Ar-aramatin nyo nga pagsasao, wano narwang kada kayo, di ayan mi, di mo ni bagaksa kada kayo dito idi, nga at the expression mi, nga kasla awan laang kanyami, nga no kita ang gimining na, nakaununad na espirituan, jakpay amo dito idi nga biblikal, iti surat ni San Santiago, no at the mga awis kanyam, o na ada pa panang kuma, kalau kumain itong bigat ka, may kanto man ta, ay niya, may kanto ta, agraot tayo. Kaano, ito no biyernes, no awan schedule na, ti umuna nga ibaga, wan, palubos ti ako. Palubos ti ako. Kaya di pagsa sa umidyayan may, wan, palubos ti ako. Kaano ti raot mo, kung nang kumaka, ito no Sabado, palubos ti ako. Kasla normal kanya mi diyan ibagbagami. Kasla palubos ti ako, kasla nagbalin nga nayon ti kami, kanla ko pagsasao palubos ti ako. Kano sumangko di anak mo into no may abulan palubos ti ako. Kunana na diyan. Kano idi agadala ko iti kwan Biblia ti teolohiya. Kinday ko yung surat ni San Santiago. Nagunag gayam ti kayat na asawon. Nagunag gayam ti kayat na asawon nga day amin nga aramidon tayo agbakbakay no palubusan na tayo ni Apo Diyos wano saan. At dagayang ibagbaga na ditoy na gitalit kanya na ditay ammo ti mapasamak kuno bigat, ditay ammo ti sumaruno nga mapasamak, agtaltalit laeng iti kayat ni Apo Diyos. Kasi di kayat na nasawod natin na kasla nagbalin namin na normal kanyami. Ujay sityo ni wait kaya mahamot nga amin kaya ujay family circle ko ma. Nakasjeti kas na pagsasao. Wod itong Domingo palubos ti ako. Umay kanto ato sumurot na mapantay, wod palubos ti ako. Kasla naglaka. Naman adamat mayat nga dati ta maararamang mo daytoy. Iti nasaya at na kasla kumadagya talot iti masakbayan na pintas. Hamimot ang aramatan ti maday. Agsakit ko mati tiyan na, dati agtatakaw ti karabasa, palubos ti ako. Madin, nagalas mo. Nagalas mo tayo. May palubos ti ako, nagitay ko Inya naganan chismosa, agkabida ko palubos ti ako. Madin, haamat nga mga karamat iti madin. Kasla positive laeng datoy. Kasla ko maday tayo. Ibagbagami laeng datoy. Titalit, nangruna no, maipapan iti trabaho, na ipapanti biyahe, na ipapanti masakbayan, maus-usar dahil na kasla pagsasao di ayan mi. Ampay ka pagsasao kasla nagbalin na nayon. No, mapangkapagtrabaho ko mangruot, agraot, agkamus, kasla natural kan namin di jay, awar ham ibagbaga, at tandaan. Uri ang biyahe, at tandaan, naging gana at tapali, ako nagtanat na di pa nagtanda. Kasla, ada kurang na ng naliwayang. Dahil man ipagsasaukan niya no ipalubos ti, katika yan nga sa uwan, no ipalubos ti ako. Kanugit kita kung di ka ipapanan na nagulat gayang. Nugit kita kung di ka nga sa uwan na nakaununag gayang. Kaya nga sa uwan, ada gayang nakamula at pamati. At taltalit laang no anya ti ipapanan na. At biyahe kayo bigat. Huwag palubos ti ako. Yan. Yung ipalubos na, kaya nakasawad, agbiyahe kami. Mamnuhaan, Kaday ito yung matirumbang na aramidan tayo, kakabsat. Kasi yung matikarit na kanya kayo. Na amin ko mga aramidan kayo. Kuna na nga rin di surat mo lang ni San Santiago sa Matladi, kamali. Kuna na amin na aramidan nyo, itinaganti ako. Isu dyan ako na tayo, dyan bukong aldaw tayo, mabalin na agbalin akararag. No, aramigan tayo, itinagan niya ako Jesus. Uray aglablaba, at tinagan niya ako Jesus. Nagmayat mo na, dindindin ka tayo, nadya ka mo, manumot yung mga mangut ko, mababakutan na. Agdayday, amoy agdayday yan. Ngaday tayo, agtrabaho mo. Ado man kasi na akong mili. Agsagsagat ka.
un babaak sa dagayat agkan-kantagan sa gabi nagluto na apay no tus-tus na dyan. Nagkan-kantagan sa mo dalikan. Nagbaak ka. Kada kasi nagmay mga dagdag kasi nagmayat di aura na nga. Nagbadi mga dagdag niya dahil ini at trabaho ka tumanabuto. Dugating mo na gitmon ka, dugating mo. Oh, sa sadaw, ang dawa, naurang di ba banyan, bitoy mo, huwag sir, beyo. Ay, kung nakadaan na banaw. Makauma nga, dugdugdan sa panawan na kaano kas dyan. Kasi nagmay mo, dugdugdan nila ko, agday-dayan mo, kung namin na tayo, agkantanta ko ma, ura niya ako namin din na, ura niya agibukbuksin ti, wati kardis, bukal ti kardis, agday-dayan, kasi nagmayak na, di aura na. Kaya kasi kayo mabalin tayo, mapagbalinan ko ng dahil trabaho tayo, no aramidon tayo na ipaposwan, mabalin na pagsupapak itibaso, kasi agbalin ang karara. Wala ka di pa naglabang, tinagan niya ko Isos, maya, masakit yung nagaduma, agdangag kay ti drama, trabaho ka, into na imbay ta kontrabida ka na itong laggong ko na, ang ba? Ay kaapang mo dirado niya, kaya gamin mga sakit yung madata na, kaya ito, pungpungtil kay timanig ka, song-song, bakit yung mga apaon na radyo? Super pipita ko man, irurumundan ni pipita. Apan yung may ano na tayo kunada di dyan, amin nga aramidin, mabalik nga kararap, no, idaton kini, Apo Diyos, nalang-an nga biyan, naragsak nga biyan, kaysa di dyan, tumanabuto, nadagsun, ada nabubsang, nabubsang nga pa nagtrabaho. Ada na nagpungkot ka na ito, nung nataltal mo tatangan mo, ngan adan, pinuli ka awam amin, makabasol amin nga nagiwara. Kasi di pa na dahil tayo, so dahil kong kunana, nagmayat na pampanunutan ko ma. Nagmisa tayo rabi word, palubusti. Niya ko anyong ko na madamdama, nakaluto ako, Lord, mga kaminto, palubusti. Nang manang taon na lagi anak mo, at grade 1, palubusti. Nagdang niya nagmayat na aura na. Nagbalin na kultura niya, nagbalin na kasla nayon ti biyag ni. Kati ibagbaga na dito kakapsat na naman mayat na pagpampanunutan tayo. Uray niya nga trabaho, uray niya nga aramidin tayo, mabalin na kararan. No, agtaltalit tayo, di pa nang palubos ni. Kaya nga sa ulo na unod. Naunod di talag tayo kinukuha. Dati kung kunang agayin ko ko, 98 years old. Abutang ti 120, kung una ako, palubos ti ako. Anak tumalasin na, nakaaman. Dajay gayon ko nga lakay, na ibagbagan na ko, wala ni palubos ti ako, nagmen na dundo. Kala ko madatimisa tayo, nagsayaan. Nakaramidon tayo, manaing kararagan, tayong palubos ti ako. Dahil pa naglalanan tayo, inakamit tayo, nanaing pagkusuan, gaputa, agtaltalat tayo, di pa nangipalubos ti ako. Amin nga karamidon tayo, nagmayat na awuro ti biyan niya. Kano, kasjay na kanayon, ti agbalin na routine, agbalin na biyag tayo, si tatalag ti palubos ti ako. Ay ko, iso aday ti ebanghelyo tayo, na? Amin nga garamit tinaimbag, hantay nga kabuso, palubusan nyo, iwarwaragawag tayo, automatic iwarwaragawag tayo ni Kristo. Amin nga aramidon tayo, si kakararag, agtalag ti pagmalubos ti ako, automatic na di wagas ti panagbiyak tayo, iwarwaragawag tayo, ti ebanghelyo na. May warwaras tayo, ti ebanghelyo na. Ngam no kalaban, si gugubsan, no agsaot ti bada nga tao ko sakit tinakam. No adang nagsaot di ka biyag ti sa bali. No nagsaot ka dali jay kinagurugo ay sus ako nakasulusulit man ti kasdi nga katungtungtaw. Makasarap ka di kasdi nga tao man dali bigbigat pa ilahan ka ano dali jay nakanagado ti sakit ay sus maatake ka ano kasdi. Awang pa gundaway mo agmalong magragsak. Awang pa gundaway mo makaginaawat at makiaw-aba ka na yun. Hindi po Jesus na nagsan na. Narita ka. Kaan ang maibagay. Nalay palubos ti ako. Sabi ko mga amin nga karamidan tayo. At pang malubos ti ako.
Uray pa yung marigatan, uray pa yung nagda problema, uray pa yung adda mangreribo. Si takalot kay lang tadi baka malubos ti ako. Taawang mo ko na nangurughan nyo amo, ganyan mapasama ko nabigatas lakay ito, angot nga ako ko na napay dito. Isang Santiago. Ngam na may isa mo na may mayat na talaga ti ako, palubos ti ako.